Kapag may bagong gaming headset na lumalabas, dalawa lang laging iniisip ko. Either ginawa ba yun for competitive gaming, ibig sabihin na maganda yung comms, maganda yung sound quality, or ginawa yun para ma-enhance yung gaming experience mo sa mga storyline, campaign modes na games na nilalaro mo. Tulad ng Resident Evil 3, sabihin na natin naglalakad ka sa isang madilim na hallway, may naririnig ka sa kanan mo, sa kaliwa, tapos bigla boom, may sumabog, may ganon. Yung mga virtual surround na features sa mga gaming headphones na yun is nakakadagdag sa reality or sa experience mo nung naglalaro ka ng mga ganong klaseng game. So ngayon, meron tayo ditong isang product from JBL. Actually, naglabas na sila ng kanilang product line. Available na to sa Philippines soon. So titignan natin itong Quantum 400 nila. So tingin nyo, anong category siya? Sa competitive gaming or dun sa enhanced gaming na sinabi ko kanina? Or baka parehas? Yun yung titignan natin ngayon. What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiast kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights, mga unboxing. Kaya kung bago ka lang sa channel na to, huwag mo kalimutang mag-subscribe sa channel na ito kasi marami kaming reviews, insights, and unboxings na nire-release dito, lalo na sa PC, gaming, and hardware and tech. Basta ayun. So ayun nga, re-reviewin natin itong Quantum 400 ni JBL. Actually, available na to sa Philippines as of now na sinushoot ko tong video na to and may promo sila sa Lazada. Yung original price na to is actually 6,000 pesos. So 5,990 pesos or 99. Basta yun, piso na lang or 10 piso, 6,000 na. Pero yun nga, sa Lazada, yung sale nila is 5% off, which is 5,700 na lang siya, maging ganun yung dating. Plus, meron pa kayong freebies kapag binili nyo siya doon sa promo period na iyon. So, kailan yung promo period? Available na siya ngayon. Actually, nag-start na yung promo period ngayon, May 5. Matatapos yon ng May 17. So, meron pa kayong ilang days bago bumili ng product na ito. So, kung gusto nyo bumili ng itong product to, bilhin nyo na. May link yan sa video description, yung Lazada link namin. Or, hintayin nyo muna matapos itong video na to para makita nyo kung para sa inyo talaga itong gaming headset na ito. So, isa itong parang entry-level to mid-range gaming headset ni JBL. Katapatan nito yung HyperX Cloud Revolver, yung ROG Delta Core, tsaka yung Corsair Void Pro na wireless. So, ito nga, JBL Quantum 400 is built for gaming. Titignan natin yan based sa mga benchmarks na nakuha natin. Actually, pretty interesting at magiging tunog sell out ako. Actually, hindi to sponsored ni JBL. Pinadala lang sa akin tong product na to para reviewin. Pero guys, maraming ino-offer tong nagtutunog sell out agad ako. Maraming ino-offer tong headset na to. So, simulan na natin. So, unahin muna natin sa unboxing ng product na ito. Unang-una makikita nyo is yung itsura na ng mismong headset para may idea na kayo. Kaya kung bibili kayo, makikita nyo na kagad or pwede nyo buksan yung kanyang window para makita mo in person yung gaming headset na bibilhin mo. So, yan. Unbox na natin to para makita na natin kung anong mga merong items or kasamang items kapag binili nyo tong product na ito. So, ayan. Slide out lang natin. Alright. So, makikita nyo kagad yung mismong headset pero meron tayo ditong box sa likod. So, itabi muna natin yan. Tignan muna natin kung anong laman nito. Alright, so itim lang siya na box. Wala naman siyang masyadong design. Actually, wala siyang design. So, ito lang yung laman niya. Alright? So, meron tayo ditong JBL Quantum 400 Quick Start Guide. Kaya kung gusto nyo malaman kung ano meron dito sa product nyo, check nyo lang to. Actually, may kasama pa siyang ibang documents. So, buksan natin. Bukod dun sa Quick Start Guide, meron din tayong warranty card. Info booklet. Hindi ko alam kung ano to. Kasi nasa ibang language. Anyway, yan yung mga documentations na kasama dito sa product na ito. At meron rin siyang dalawang cable. So, yung una is isang USB Type-A to Type-C connector. So, makikita nyo nga kanina, pwede nga daw siyang isaksak sa isang Type-A or sa Type-C. Meron rin tayo dito nga dalawang end ng isang 3.5mm jack cable. So, ibig sabihin, isang 3.5mm jack. Di ko alam kung ba't sinabing dalawa. So, take note lang, kapag ginamit nyo yung 3.5mm jack, magiging stereo headset lang to. Kapag ginamit nyo naman to at dinownload nyo yung software, magagamit mo yung full potential ng product na ito. So, ano yung sinasabi kong full potential? Well, pag-uusapan natin yan mamaya kapag nandun na tayo sa driver installation ng product na ito. Kasi napansin nyo,
walang CD na kasama, 'di ba? Papakita ko 'yan sa inyo mamaya. So, ito na yung mismong headphones. Papakita ko na sa inyo. Ayan. So, tinanggal ko lang. And, ayan. JBL Quantum 400. Magaan ba siya? Nasa kalagitnaan. Mas magaan pa rin yung ni-review natin Plantronics Rig 400 dito. Pero, hindi naman siya mabigat para sa kanyang itsura. Actually, magaan-gaan rin siya. Makikita natin, meron tayo dito nga plastic na headband na merong texture dito, matte rubber texture na grip. Same lang yan sa ating cushion sa baba. Para naman sa left and right drivers natin, may kita nyo may JBL logo dyan na umiilaw na RGB. So, pwede nyo makonfigure yan sa inyong software. Yung ergonomics naman ito, actually, naro-rotate naman siya sa kahit anong direction. Pati na rin yung kanyang left driver. So, ito, makikita natin, meron siyang black design. Walang special dito na aesthetics. Talagang pure black and yung JBL logo lang na may striking pattern dito sa gilid na umiilaw nga yung logo. Makikita naman natin sa kanyang cushion, malambot naman siya. Actually, gawa rin siya sa foam at yung cover niya is leather. Makikita nyo, indicated rin sa loob kung nasaan yung left and right. Pero, alam nyo naman sa mga gamers, kung nasan yung mic, yun yung left. Lagi. Bukod doon, makikita nyo, meron din siyang adjustment dito sa gilid, pati sa kabilang gilid din niya, para mag-fit siya ng maigi sa inyong ulo. So, ayan, makikita naman natin yung microphone nandito sa bibig ko. Meron rin siyang foam para maiwasan yung mga psh tsaka s na sound kapag nagsasalita kayo. Pwede nyo rin siyang i-flip pataas at mag-mute siya automatically. Actually, may tunog na Kapag binaba nyo siya at magagamit nyo na yung mic, at pag ayaw nyo lang gamitin yung mic, itaas nyo lang siya, may maririnig kayo parang click sa loob ng left driver nyo. Ibig sabihin nun, naka-mute na siya. So, magandang indication rin kasi hindi natin minsan alam kung talagang naka-fully extended na pataas yung ating microphone bago siya ma-mute. So, okay siya na feature para sa headphones na ito. Yung mic din niya is actually bendable. Pwede mo siyang i-bend sa kahit anong direction para mag-fit ng maayos sa bibig nyo. And also, may LED indicator din siya dito para makita nyo kung naka-mute kayo. Actually, dalawang way ang pwede nyong gawin para ma-mute itong headphones na ito. Una, kung itataas nyo ng ganyan. At pangalawa, kung nakaganito yung inyong microphone, pwede nyong i-click yung button ng mute dito at iilaw to ng pula. So, speaking of buttons, may mga buttons and wheels dito sa likod. So, makikita nyo, meron tayong mute button, meron rin tayong volume button, at ito yung tinatawag nilang game or chat na wheel. So, i-explain ko yan sa inyo. For example, nag-work from home ka. Kapag nakasagad sa game yung inyong headphones, hindi mo masyadong maririnig yung mga kausap mo sa meeting nyo. So, kailangan ilagay nyo siya sa chat mode or i-scroll nyo siya pababa. Baka iniisip nyo, anong news nun? Bakit hindi na lang marinig kapag naka-game mode? Well, isang news niyan is kapag gumagamit ka ng Discord. So, for example, naglalaro ka ng Call of Duty Modern Warfare, nagba-battle royale kayo, Warzone. So, kapag kinabit nyo to sa Discord, pwede nyo lakasan yung game or lakasan yung boses ng kakampi nyo. So, okay na okay siya na feature para sa headphones na ito. Lalo na Discord certified itong product na ito. So, isipin mo na lang para tong boost na wheel. Kumbaga, may volume button ka na, meron ka pang boost ng sounds. Lastly, dito sa ilalim ng inyong headphones, makikita natin yung Type-C at saka yung 3.5mm jack natin. Siyempre, gagamitin mo yung Type-C kung gusto mo nga sa PC or dun sa connector na pinakita ko kanina. And kaya pala nito mag-support ng isang Type-C to Type-C cable, pero hindi sila nag-include nun. Pero kung Type-C to Type-C, gagana rin siya dito sa device na ito as long as meron kang ganong cable. Alright, so far, okay naman yung itsura niya. Hindi naman siya sumisigaw ng gaming para sa inyo, tingin ko. Para lang siyang isang normal studio monitoring na headphones. 'Di ba? Walang ka-gaming sa itsura niya. Pero, sa nagustuhan ko dito sa design niya is kung paano mag-clamp sa tenga mo itong product na ito. Sa lahat ng ni-review kong headphones or headset dito sa Pinoy Rig Enthusiast, ito yung may pinakamagandang comfort para sa akin. So,
Actually, yakap na yakap yung tenga mo dito. Hindi ka mangangawit kahit anong haba pa ng longer gaming, kahit anong gaming session pa yan, kung gaano kahaba yan. Hindi ka mangangawit dito sa gaming headset na ito. Also, yung tenga mo, saktong-sakto siya sa loob. Actually, malaki nga yung tenga ko, pero sumakto pa rin siya doon sa loob. So, actually, isa to nga over-the-ear headphones. So, hindi siya on-ear, hindi siya in-ear. Obviously, over-the-ear siya. Ibig sabihin, nasa loob yung tenga mo sa bawat cups. So ngayong suot-suot ko to at hindi siya nakasaksak, may konti ng passive na noise isolation na nangyayari. Medyo hindi ko na naririnig yung aircon. Nalalakasan na rin yung boses ko kung hindi nyo nahahalata dahil hindi ko na masyadong marinig yung surroundings ko. So para sa comfort, okay na okay sa akin tong headphones na ito. So pumunta na tayo sa ating pag-i-install ng drivers para sa product na ito. Sobrang dali lang install ng software and drivers ng gaming headset na to. All you have to do, i-connect mo lang siya sa inyong PC or laptop. Basta may internet connection ka, lalabas na kaagad dyan yung installation ng software na itong product na ito. After mo ma-install yung product, magla-launch na siya agad at may gagalawin-galawin ka lang na settings tapos i-restart mo yung PC mo. After nyong i-restart yung PC or laptop nyo is lalabas na yung Quantum Engine ni JBL. So ito yung ginagamit nilang software para makontrol yung mga quantum products nila. So tulad to ng Quantum 400. Unang-unang makikita nyo dito is yung equalizer. Dito natin pwede palitan yung frequencies ng headphones na ito manually. Pwede mo siyang itaas or baba gamit yung app na ito, dagdag or bawas. At meron rin siyang mga presets na available tulad ng flat, FPS, high-end boost at saka nga yung clarity. Sunod naman yan is yung lighting or yung para sa RGB ng headphones na ito. Makikita nyo pwede nyo siyang i-on and off dito at pwede nyo siyang i-customize gamit yung advanced mode. Pwede nyo siyang palitan kung gusto nyo ba ng breathing, solid lang na color or isang glitch na effect. Sunod naman nun is yung spatial sound. So dito special si JBL Quantum 400 kasi may kita natin meron tayo dito dalawang virtual surround option which is DTS, which is yung built-in na dito sa headphones na to, or yung proprietary quantum surround nila. So dito pwede mo siyang iset gamit lang yung advanced mode. Pwede mong ilagay yung head diameter mo at saka yung body height para mas maging accurate siya. At maririnig mo rin dito pag pinindot mo yung channel ID 7.1 kung nasaan or tama ba yung configuration ng left and right, front and back ng headphones na ito. Next naman ay sa microphone. May kita nyo dito yung ating mic level, mic volume at saka yung side tone. Mapapansin nyo rin na kapag flinip natin pataas itong microphone natin, automatic niyang nakikita at ino-off yung microphone kahit na hindi natin ginagamit yung software. So meron silang indication dyan at instant yung kanilang monitoring para sa headphones mo. Bukod sa microphone, kaya rin itong makita kung naka-configure ang inyong game to chat scroll wheel dito nga sa ating headset. So makikita nyo, instant kagad siyang nadidetect ng ating software. Sunod naman is yung system software. Dito mo lang malalaman kung nasa latest version yung drivers or yung software na ginagamit nyo. At syempre yung help naman para malaman nyo kung ano yung pwede nyong makonfigure dito sa app na ito. Parang nandyan yung instructions bawat category na sinabi ko kanina. Kung tapos ka na mag-customize, pwede ka rin mag-save ng user profile dito sa software na ito. So bago tayo pumunta sa benchmark, pumunta muna tayo sa mic test ng product na ito. Mic test 1, 2, 3, mic test. This is the mic test for the JBL Quantum 400. So naka-default setting lang tayo sa Quantum Engine app. Also approximately 2 to 3 meters away from me, merong aircon na naka-full blast. So hindi ko alam kung naririnig nyo yan ngayon kasi tinetest ko pa lang siya. Pero ayun nga, this is our mic test for the JBL Quantum 400. Ayan nga yung ating microphone test. So pumunta na tayo sa ating benchmark test. Unang-una dyan is yung ating audiocheck.net benchmark. Para sa ating treble test, bass test at saka binaural audio test, nakapasa naman tong gaming headset na to sa mga frequencies na tinest
natin. Para naman sa kanyang driver matching, wala naman nag-offset na driver. Yung left and right niya perfectly balanced naman. Tinest ko rin itong gaming headset na to sa different scenarios, namely sa music, sa movies, at saka mga games. Yung mga games na tinesting natin dito is CSGO, Resident Evil 3, tsaka Call of Duty Modern Warfare. After ng mga test namin na yun is actually wala naman ako napansin na mali or kakaiba sa kanyang sound quality or sa sounds na pinoproduce na itong gaming headset na ito. Actually, may mga times lang na hindi bumabagay yung settings ng Quantum Engine sa different kinds of scenarios na tinest ko. So, gumawa ako actually ng suggestion or ng cheat sheet para sa inyo in case na bibilhin nyo or gagamitin nyo itong gaming headset na ito. So, itong mga suggestions ko is based actually sa mga different scenarios na tinest namin kanina sa benchmark. So, kung gagamitin nyo to sa music, ang marirecommend namin para sa spatial surround audio niya is gamitin nyo yung DTS or i-turn off nyo siya. Para naman sa equalizer, kahit ano yan, kasi personal preference nyo yan pagdating sa music. Mapa-flat man yan, gusto nyo ng high boosted na bass or high boosted na treble, meron naman yan at ma-adjust nyo rin sa equalizer. So, para sa equalizer, kahit ano. Para naman sa movies, lalo na kung action yan or yung mga intense na palabas, is makare-recommend namin is yung Quantum Surround. I-enable nyo at i-flat nyo naman yung kanyang equalizer. So, kapag naka-Quantum Surround ka, nadadagdagan ng depth yung audio na naririnig nyo, kaya okay na okay siya kasi nag-a-add siya ng realism dun sa mga movies na pinapanood nyo. Speaking of realism, para naman sa games, yung RE3 remake na tinest natin or nilaro is marirecommend ko rin doon para sa spatial audio is yung Quantum Surround na naka-on. Para naman sa equalizer, marirecommend ko doon is yung clarity para lang mas marinig mo ng maigay yung mga boses ng mga characters doon. Actually, nung in-enable ko tong settings na sinasuggest ko ngayon sa RE3, nakakagulat talaga yung mga ibang scene and actually na-improve yung gaming experience ko nung in-enable ko yon. So, okay na okay tong settings na ito kung itatry nyo siya sa mga ganitong klaseng games. Next naman ay sa CSGO. So, ngayon, importante yung audio dito kasi nga isa tong competitive game at bibigyan ko kayo ng dalawang options. Medyo complicated lang ng onti ito kasi may mga ayos na rin tayong settings in-game. Pero ayun nga, unahin natin sa suggestions. Suggestion number 1 ko is i-on nyo yung DTS at gawin yung FPS or high-end boost or clarity yung kanyang equalizer. Napili ko yung clarity tsaka yung high-end boost kasi ito yung nagtataas ng high frequencies at binababaan yung bass. Bakit ko nga ba binababaan yung bass? Kasi para sa mga ibang players kasi nakikilala ko, nagbe-bass sila dun sa mga high frequencies na yon kahit na medyo bassy yung footstep tulad ng pag-reload o di kaya kahit yung footstep ang pinapakinggan nila doon is yung matinis na sound. Basically, kung saan sila nasanay. Pero yun nga, yung FPS naman is tinataasan niya ng konti yung high notes pero mini-maintain niya yung bass ng headset na ito. So, depende yan sa inyo kung anong mapili nyo dun sa tatlo na ni-recommend ko. Para naman sa in-game settings na babaguhin nyo, kailangan nyo gawing 5.1 surround yung kanyang audio output in-game. Para naman sa advanced 3D audio processing, ilagay nyo is no or i-disable nyo iyon. Kasi basically, ang mangyayari niyan kapag naka-enable yon, magko-conflict yung dalawang 3D sounds nyo at papangit lang yung experience nyo in-game. Pangalawang suggestion ko naman or pangalawang setting na pwede nyo gayahin is i-off nyo yung spatial surround. So, wala kayong gagamitin na DTS or Quantum Surround. At gawin yung stereo yung audio output niya in-game. Tapos yung advanced 3D audio processing, i-no nyo pa rin. Para naman sa equalizer, same lang. Pipili lang kayo sa tatlong FPS, high-end, or clarity. Pwede nyo rin i-customize kung may recommended frequencies talaga kayo kapag naglalaro ng game na ito. At para naman sa last na game na benchmark namin, ito yung Call of Duty Modern Warfare nga, yung sinabi ko kanina. Actually, isa tong magandang example dahil Call of Duty Modern Warfare is one of the games ngayon na maganda ang audio engineering at saka yung audio design or mismong sounds niya in general. So maganda to kasi may halo siyang competitiveness dahil kung magmo-multiplayer ka at saka kapag magka-campaign ka naman, parang mas gusto mo ng added realism doon sa game mo. Actually, for both campaign and multiplayer, may isang configuration kami na i-recommend which is nga yung Quantum Surround. Kailangan nyong i-enable yon sa spatial sound ng Quantum Engine at clarity naman sa equalizer. Para naman sa in-game settings natin dun sa audio tab ni Call of Duty Modern Warfare, kailangan nyo lang baguhin yung audio mix ng Dynamic Home
theater para lahat mag-mix in dun sa settings na iyon. And ayun, yan yung mga recommendation and suggestion ko in case na bibilhin nyo or gagamitin itong gaming headset na ito dun sa mga games na sinabi ko. Siyempre, feel free to experiment din kung bibilhin nyo to. Depende na rin sa mga games or music and movies na papanoorin or lalaroin nyo. So, ayan yung ating benchmark. Pwede na tayo pumunta sa pros and cons ng product na ito. Unahin muna natin sa pros. So, ang unang pros ko para sa product na ito is actually yung kanyang comfortability. Yun nga, yung sinabi ko kanina. Paggamit ko nito for the first time, okay na okay yung fit sa akin and also comfortable na comfortable siya para sa tenga ko. Nung naglalaro ako on longer gaming sessions, hindi naman na-fatigue yung tenga ko and also minimal lang yung sweats na nakuha ko sa gaming headset na to. Kasi yun nga, lahat naman ng leather na ear cups pagpapawisan ka talaga, lalo na sa panahon ngayon, sobrang init. Pangalawa naman na gustuhan ko dito is yung kanyang sound quality. Basically, kung mapa-bass head, treble head ka man, or kahit ano pa yan, kayang-kaya mo i-customize dito sa gaming headset na to. At isa pang pros ko dito is yung kanyang software. Yung software nito, sobrang ganda rin at ang dali niya maintindihan. Hindi mo na kailangan magkapa-kapa masyado. Actually, yun yung pinakamagandang software din na nakita ko sa isang gaming headset so far sa lahat ng mga ni-review akong gaming headset. Ito yung sinasabi ko kanina pa baka magiging sell out yung yung video Pero yun nga, honest opinion ko to. Pwede nyo naman kasi siyang i-try kung gusto nyo. Pero ito yung mga sinasabi ko sa gaming headset na to. Yun nga, okay yung sound quality niya, yung sound stage niya. Actually, kapag suot mo to at naglalaro ka, boosted na siya, lalo na kapag ginamit mo yung game mode. So, hindi mo na kailangan gumamit ng mga third-party softwares dyan para mag-increase pa ng volume dito sa software para sa mga gaming headset nila. Though, ito yung una kong cons para sa product na ito, which is yun nga, sa Quantum Engine, medyo nalilimitahan na ako sa RGB ng product na ito. Hindi nyo ba napansin, medyo awkward kanina nung nagbibirol ako, pumipitik-pitik yung RGB niya. Yun kasi yung breathing effect niya. So, hindi siya parang totoong breathing effect, parang nag-aano lang siya, palit-palit lang siya ng colors, tapos minsan nga pumipitik siya, depende sa kulay na nahihirapan siyang i-project. Sana ma-update nila yon. Di ko alam kung paano, sa hardware ba or sa software nila, at saka sana magdagdag rin sila ng mga additional effects next time. Kasi yun nga, kung tinanggal na lang nila tong RGB na to, mas bababa pa yung price at mas marami pa sigurong bibili ng gaming headset na ito. Kasi yun nga, may nabawasan kang feature na actually hindi naman talaga kailangan para sa mga gaming headset. And ang last cons ko naman para sa product na ito is yung actually tungkol sa kanyang microphone. Don't get me wrong, okay na okay yung microphone ito, maganda yung quality, pero ang cons ko dito is yung kanyang pag-mute. Kapag tinataas mo to, of course, mamimute yung mic mo. Tapos pag binaba mo naman at nagsalita ka kagad, hindi niya kagad makukuha yung mga sinasabi mo kasi meron pa siyang mga about 3 seconds na delay bago mag-on. So, paano masusolusyonan yon? Well, actually, mas madali na lang kung pipindutin mo na lang yung mute and unmute button doon para instant ka na unmute and mute dito sa microphone na ito. So, nasanay lang kasi ako sa game 0 ko na kapag tinaas mo, mute, tapos kapag binaba mo agad, walang delay, nakakapagsalita ka agad na unmute ka na. So, ayun, maliit lang rin naman na cons yun, which is yun nga, pwede mo namang masolusyonan kung gagamitin mo na lang yung buttons dito sa likod ng gaming headset na ito. So, yan yung ating mga pros and cons para sa product na ito. Well, actually, pwede na natin siyang bigyan ng reward or award pala. So, a-award na natin ng JBL Quantum 400 ng Silver Award. So, actually, nag-enjoy talaga ako sa pag-review nitong gaming headset na ito. And actually, excited pa ako makakita ng mga iba pang JBL gaming headsets in the future kasi pretty decent job ang ginawa nila para sa pag-release ng isang JBL na gaming headset dito sa Pinas. So, sana magustuhan ng mga consumers nila or mga fans nila na JBL fans din. So, kung gusto nga mabili to, meron tong link sa video description na may Lazada link dyan. Makakatulong kayo sa amin at sa JBL kung bibili kayo gamit yung link namin. So, ayun guys, kung iniisip nyo anong papanoorin nyo next, well, meron ditong YouTube recommendation. Di ko alam kung ano yung nire-recommend ni YouTube, pero yan daw yung panoorin nyo next. Ito naman, yung Sennheiser Game Zero review namin. Dahil ilang beses ko siya minention dito sa video na to, ito, panoorin nyo yung review para makita nyo yung sinasabi ko. So, ayun guys, kung iniisip nyo kung ano papanoorin, yan na yung dalawang yan. Also, kung natapos na kayo mag-like, dislike, comment, subscribe, maraming salamat mga pre, at see you on the next episode.